pink flower from the trees. Ayan. Galing siya dun. Madulas. Madulas oh. So. Dulas, madulas. Naulan eh, madulas. Hello. See you later, guys. Pisces vlog. Ito. So we are here on the Rainbow Rock, guys. Wala na. Tara. Ayun na. Naulan kaya madulas. Putik ng paa.
Okay. Tempoyak besar. Ayan guys, nandito tayo sa nandito tayo sa Tapik. Mga sapatos namin, no? Grabe. Putik-putik na. Bababa na kami. Ikutin namin yung bundok. Merong isang daan dito papunta ng Telok Tempoyak, nasabi. Ayan. Meron ding isang daan doon. Ewan kung saan papunta yan. So, hindi ko pa napuntahan yung place na yan. So, dito tayo. Babalik tayo dyan. Tara na! Pagod na siya, oh. Dulas eh. Okay, so let's go down to the bunker. Group of hikers. Dito sila sa ano. Sea Mountain. Bunkers. Hideout ng mga army dati. Mga sundalo. Yan. Oh. Sa gitna ng bundok. I-video kita para pag nadulas ka, swerte mo. Pag nadulas, plak! O yan. Most videos yun. Ay, naku. Most view, no? Most view. Lose view ka dyan. Sakit sa puwet. Nagbibideo ka, madulas yan. Nasa technique lang yan. Sinusundan kita. Oo! Sige. Di, sabi ko sa'yo, madulas. Ganyan lang, pero madulas. Kasi, ano nga yan? Ganyan lang siya, pero madulas, no? Ganyan. Ah, Bawas muna na putik. putik ng mga paa namin. Oh. Hindi sanay maglakad sa putikan. Ito sinusundan ko, hindi sanay maglakad sa putikan. Eh, nung bata ako ganito, papasok sa eskwelahan, punta ng bundok,
Nakachinelas pa yan. Kapaa. Hindi ko alam saan ako nakakapit. Oh, yan na. Langgam. Kain na tayo. Pinag-ano mo langgam? Asos, marami siya pandami. Uy! Hello guys! Welcome to Shadow Hikers Adventurer Vlogs. And thank you very much for subscribing my channel. And then continuing to support me for watching my videos.